nagbabalik ang chikahang pangkalusugan. Kasama pa rin natin si Dr. Angela Rimpilio at ating nga po pinagchichikahan ang ligtas na Pasko at bagong taon. So kanina nga, pinag-usapan natin yung mga laruan na maaari natin ipangregalo para sa mga mahal natin sa buhay ng mga bata. Pero ngayon naman, syempre, hindi mawawala ang mga handaan sa Pasko at bagong taon. So dapat alam din natin kung paano natin mananatiling ligtas ang handaan natin. So, Dr. Angela, ngayon magpapasko, may mga dapat pa tayong tandaan sa paghanda at pagpili ng mga pagkain sa ating Noche Buena. Buena Noche. Iwasan na kumain ng madami dahil grabe ang handaan. Maraming invitations. So, isa rin to think about para dun sa mga magpe-prepare, maghahanda, ay pumili ng mga masusustansyang pagkain. Huwag din kakalimutan, i-check kung malinis ba yung mga nabili natin, kung fresh pa ba ito, mga meat, chicken, and fish. Huwag din natin kalimutan yung mga taong may mga comorbidities. So we have to check with them kung okay ba sa kanila yung pagkain na sinaserve natin, or do they prefer something else. And for those na invited, if they want, they can bring their own food kung okay lang naman dun sa mga nag-imbita. Ayan. So, kailangan maging mapanuri pa rin tayo sa ating handaan. Although kahit hindi natin maiiwasan maghanda ng napakasarap. Pero syempre, we have to be mindful sa ating mga handa. So, meron rin po tayo mga issues na madalas sumasakit ang tiyan pag may handaan. So, hindi natin alam kung dahil ito sa nasobrahan or dahil sa pag-prepare ng pagkain. So, paano po ba natin may iwasan ng food poisoning at paano natin mapapanatili na safe ang pagkain ngayong magpapasko? Okay, so for the preparers of the food, we have to ensure na malinis ang kung saan tayo nagluluto. Other than that, tayo din, malinis din ba tayo? 'Di ba? Maghugas tayo ng kamay. Every time nahahawak tayo ng raw food, hugasan ng kamay bago humawak sa mga vegetables or other food. Isa rin, ipag-separate din natin yung mga raw products dun sa mga canned. Also, we have to cook the food properly. Alright, so ayan, sa mga maghahanda ngayong Pasko, wag lang natin isipin yung sarap ng ating handa, kundi ang kalinisan na rin para sa kalusugan ng ating mga mahal sa buhay na kakain ng ating handaan. So ngayon naman, syempre dahil nasa COVID-19 pandemic pa rin tayo, ngunit papunta na nga po tayo sa tinatawag natin na better normal. So ngayon po, meron po ba tayo mga health protocols na kailangan pa rin natin sundin ngayong Pasko? Sorry. Yes, Max, as you said nga, we're still in the middle of a pandemic. So people have to be mindful of their close contacts if they are in enclosed spaces and if they're in crowded places also. Aside from that, we should also be mindful. Kagaya ng yung mga protocols natin as before, we should continue washing our hands, maintaining safe distance from other people. Also, kung meron man tayong nararamdaman, pakiusap na lang, huwag na tayo magpakita sa mga parties, okay? Yun sa mga hindi pa bakunado, or dun sa mga nakakakilala pa tayong hindi bakunado, kung pwede, kung meron siyang want na pumunta ng pumunta ng party, pabakuna muna daw siya. Mga ganon. Okay, so we have to be careful pa din, not only for ourselves, but our loved ones. Yan, tamang-tama. Dahil syempre, kahit papunta na nga tayo sa better normal, COVID-19 is still there. At kaya naman sa celebrations natin, kailangan isiguro natin na protected tayo at ating mga mahal sa buhay. So thank you very much po, Dr. Angela, sa pagsagot ng ating mga questions at sana may mga natutunan ng ating listeners ngayon para masiguro na ligtas ang celebration ng Christmas and New Year. So ngayon naman, Doktora, may we ask na lang po for your message para sa ating mga listeners ngayong umaga. So
I hope everyone will stay safe and healthy for the end of the year as we go into a better normal. Let's be strong and help each other. Well, thank you very much, Dr. Angela Rimpilio. At yan po ang ating naging chikahan sa ligtas na Pasko at Bagong Taon.